Magandang araw po. Welcome po sa aking channel, NOV-032. Patalasasan po. Meron po ba kayong mga properties na napapabayaan or non-performing assets? Plano nyo ibenta, pero wala kayong oras sa pagbibenta nito. Kung ito'y pagkakatiwala nyo po sa amin, tawag lang po kayo sa aking numero. Usap po tayo, gawan ko po ng video for free. Yes, libre po. Wala po kayong babayaran. Tutulungan po namin kayong mabenta ang inyong property. Kami na po bala sa marketing, sa boosting or paid ads, even sa tripping, hindi na po kayo mapapagod sa pag-entertain ng mga buyers. Kami na po bala sa lahat. Tawag lang po kayo. Nandito po tayo sa Alfonso, Cavite kung saan meron po tayong bagong video presentation. Isang house and lot na may lot area na 1,704 square meters. Ito po itutulado along Provincial Road. Na considered na to as residential commercial property. Naka-landscape na rin po ito at meron pong gazebo. Meron din pong ibang variants ng ornamental plants. Well-maintained po itong property. Meron pong pathwalks. Then dito po sa corner meron pong waterfalls at fish pond. Naka-landscape na rin po siya. Ang perimeter concrete fence po ay palibot rin na meron po itong mga ilaw. Ito pong napaka-eleganteng two-story house ay may lot area na 356 square meters. Ito po ay well-maintained at ready for occupancy. Meron pong 1 meter setback dito sa side. Kahit po itong perimeter fence ay pinturado. Ayan po, maayos na maayos ang structure. Wala na po kayong ipapagawa dito. Ito po yung pasad, naka-brickstone. Samahan niyo po ako. Pasok po tayo. Welcome po dito sa eleganteng bahay ni Madam. Napakalaki po nitong salas or living area. Naka-ceiling cove design, tiled flooring. Meron po itong chandelier. Napakaganda, napakaaliwalas. Ito naman po yung dining area. Naka-tiled flooring, ceiling cove design, at meron po itong access na window door glass papunta sa driveway. At dito naman po yung breakfast nook, naka-quartz countertop. Meron din po itong wooden wall mounted cabinet. At dito na po tayo sa formal kitchen. Meron pong island na may quartz countertop. Dito naman po yung kitchen countertop. Meron pong double stainless sink with faucet. Meron pong kitchen windows, wall-mounted wooden cabinets. Meron po itong gas range and range hood at kitchen utensils storage. Ito po yung driveway na katabi lang ng dining area. Kung saan mapapansin nyo po hanggang sa likod po ng bahay, pwedeng dumiretso ang sasakyan. Balik po ulit tayo dito sa loob ng bahay. Tunghayan niyo po ulit yung living area or salas. Nandito na po tayo sa first bedroom. Dito sa ground floor, meron po itong dalawang malaking windows. Naka-tile flooring, naka-ceiling cove design. Meron po itong sariling toilet and bath. Naka-wooden door, maayos po ang toilet fixtures, meron pong vanity mirror, meron pong bidet, naka-tile bathroom walls, meron pong shower enclosure, at shower. Ito naman po yung common toilet and bath, naka-wooden door. Meron pong wall-mounted bathroom sink, may vanity mirror, maayos naman ang toilet fixtures,
at naka-tiled bathroom walls. Second bedroom dito sa ground floor. Kung meron po kayong PWD or senior citizen sa pamilya, ito po yung para sa kanila para hindi na sila mahirapang pumanik sa second floor. Malaki naman ang spasyo, may sariling window, meron pong sariling walk-in closet, at storage rack. At meron din pong sariling toilet and bath. Maayos naman ang toilet fixtures, meron bathroom sink, vanity mirror, naka-tile bathroom walls, meron pong shower enclosure, meron pong multi-purpose rack sa side, meron din po itong overhead shower. Napakaayos po nitong property. Wala po kayong ipapagawa dito. Ang kulang na lang po is kayo at ang gamit nyo. Ito po ay RFO or Ready for Occupancy na po. Ito po yung stairs papunta sa second floor. Napakalaki po ng balustre. Naka wooden handrail, then staircase. Naka varnish pa po siya. Then meron po itong metal railing na maganda rin ang disenyo. Okay, akyat po tayo. Nandito na po tayo sa taas, dito sa open below, kung saan matatanaw nyo rin yung chandelier. Meron din po ditong family room, kung saan napakalaki din ang spasyo at meron din pong chandelier. Naka-ceiling cove design, meron pong malaking window. Then dito po tayo ngayon sa third bedroom dito sa second floor. Naka-ceiling cove design, meron pong chandelier at meron pong malaking window. Meron din pong access dito sa terrace or extension na pwede rin po itong gawing storage. At mula po dito matatanaw nyo yung sa likod ng bahay kung saan meron pong bagong structure doon na ongoing ang construction. Mamaya po pupuntahan natin yan. Meron din po itong walk-in closet. At meron din pong sariling toilet and bath. Meron pong jacuzzi, bathroom sink and cabinet, meron pong vanity mirror, naka-tile bathroom wall. Ito po yung hot and cold jacuzzi. Maayos naman ang toilet fixtures, naka-bidet, stainless bathroom rack, high-end po itong shower enclosure na naka-hot and cold shower. Okay, lipat po tayo sa kabilang bedroom. Kung saan, kung gaano po ito kalaki, ganun din po ang size ng kabilang bedroom na hindi natin mapapasok ngayon gawa ng may natutulog. Ganito rin po ang disenyo. Meron pong dalawang windows, maliwalas. At ito naman po yung toilet and bath. Maayos naman ang toilet fixtures. Meron pong bathroom sink and cabinet. Vanity mirror. Naka-tile bathroom walls. Meron pong shower enclosure. At meron pong shower. So bali po, tatlong malalaking bedroom dito sa third floor. Kaya po nang sabi ko, hindi lang natin siya mapasok yung isang bedroom or last bedroom gawa ng may natutulog. Okay, bababa po tayo para i-check natin yung mga structure sa likod nitong main house. Ito po yung driveway na tinutukoy ko kanina. Naka-natural stone design flooring. Ito po yung side ng bahay, napakaayos po.
Then hanggang po dito itong perimeter fence, mapapansin nyo may pintura, maayos naman. Ito naman po yung covered car garage, nakakasya dalawang sasakyan na ginawa nila ngayong service area. Ito po yung tinutukoy ko sa inyo na bagong building na pwede nyong gawing transient house, kaya pwede rin pong maging income generating itong property na to. So depende pa rin po sa inyo kung anong pwede ninyong i-project dito. Gawa ng ongoing na po ito, pwede nyo rin pong ipagpatuloy na. So mga dalawang unit po ito at meron pong mga bedrooms na rin. Naka-tiled flooring, then high ceiling din po siya. Ito po yung pangalawang unit. Yan po yung bedroom niya. Meron po itong sariling toilet and bath. At ito naman po yung kitchen. Gaya ng nasabi ko po sa inyo kanina, ito'y maganda rin gawing transient house, gawa ng napakalapit lang po nito sa Tagaytay. At itong property is along provincial highway at napakalapit lang po nito sa Welcome Alfonso or Alfonso Crossing. Pag natapos na po itong structure na to, or gawin yung transient house, ito po'y income generating na. Meron din po itong generator, kung saan kasama na po yan, at ito po yung stock room, then ginawang laundry area. At dito sa kabila, meron pong water pump and tank. Napakalaki pa po ng spasyo dito. Kung saan hanggang dito po meron pong perimeter fence at caretaker's house. Kung sakaling gusto nyong magtanim, meron pang spasyo para sa garden or taniman. So ito po yung maids and driver's quarter or caretaker's house. Habang pinagmamasdan nyo po itong buong property, pag-usapan na natin ang location, distance, and travel time. Ito pong property is along provincial road at napakalapit lang po nito sa Tagaytay na Subo Highway or Crossing Alfonso. Mula po Tagaytay Rotonda, ang distance is 13 kilometers, then ang travel time is 21 minutes kasama na po ang traffic. Then mula naman po Kalaksilang Interchange, ang distance is 30 kilometers, then ang travel time is 55 minutes. Which is connecting po yan, City Bex or Cavite Tagaytay Batangas Expressway, kung saan ongoing na po ito. Itong bagong highway na City Bex ay dadaan po sa Silang, Amadeo, Tagaytay, Mindez, Alfonso, all the way to Nasugbo. Masingit ko lang po, ito po yung dirty kitchen nila. Naka-tiled flooring, tiled kitchen countertop, kitchen window, then stainless sink with faucet at kitchen cabinets. Ito naman po yung pantry. At meron pong isang kwarto, itong wooden door. Meron ding natutulog kaya hindi natin mapasok. At ito naman po yung common toilet and bath. Naka-tiled bathroom walls. Meron pong bathroom sink. At maayos naman po ang toilet fixtures. Balik po tayo sa distance, location, and travel time. Mula po airport, ang distance is 70 kilometers, then ang travel time is 1 hour and 42 minutes. Meron pong dalawang major roads na pwede nyong daanan. Pwede po kayong mag-Skyway, SLEX or South Luzon Expressway, then Mamplasan Exit, Galax, all the way to Tagaytay. Pwede rin po kayong dumaan sa Sapote, Bacoor, Aguinaldo Highway, then all the way to Tagaytay.
kung public market o groceries, convenience store at iba pang business establishments, napakalapit lang po nito sa Luksuhin Market. Mga 3 to 5 minutes drive, nasa Luksuhin na po kayo. Then kung gusto naman po mas malaking supermarket, malapit din po ito sa Mindes Crossing. Kumpleto na rin po doon, gaya ng bangko, restaurants, fast food, hardware, remittance center, at iba pang business establishments. Yan po, tunghayan nyo po ulit na pagaganda po nitong property na to. Although along provincial road po ito pero napakatahimik po. Sariwa ang hangin, malamig ang klima, at higit po sa lahat, malayo na po ito sa 14 kilometers danger zone ng Taal Volcano. Masingit ko lang po, kung public transportation naman po ang pag-uusapan mula Metro Manila, meron po itong regular trips, Pasay to Alfonso, ang pamasahe po is 397 pesos. Kaya very accessible po itong property na to. Sa positive and negative sides, wala po akong masasabing negative sides dito. Puro po positive, gawa ng napakaganda, napakaayos, titulado, updated ang tax, at buhay po ang may-ari. Sa presyo na po tayo, binebenta po ito ni owner sa halagang 29 million pesos. Kung negotiable, siguro po upon tripping, mag-offer na lang po tayo. Sa mahilig po magkomento na mataas magpresyo si NOV-032, lilinawin ko lang po. Kung ano po ang selling price ni owner, yan din po ang binabanggit ko sa inyo. At kung talagang interesado po kayo, upon tripping, pwede po kayong makipag-negotiate kay owner. Kung may ibang katanungan po kayo o gusto nyo magpaset ng tripping dito sa property na to, tawag lang po kayo sa aking numero. At sa mga kababayan naman natin nasa ibang bansa, meron po akong Imo, Skype, Tango, Viber at WhatsApp. Same number lang po, 0917-316-3399. Sana po naibigyan nyo ang aking video presentation. Paki-like and subscribe na lang po sa aking channel para ma-update din po kayo sa aking future listings. Kung sakali po hanap nyo ay mas maliit na sukat ng lupa o di kaya'y maliit na bahay bakasyonan, meron din po kayo may ibang listings na pwede nyong pagpilian. Huwag po kayong mag-atubiling tumawag sa amin, then let us know your budget para malaman namin kung anong property pwede namin ilook sa inyo. Sa lahat pong viewer, subscriber at nagtiwala sa amin, ingat po kayo lagi at inyong pamilya. Maraming salamat po.